Hi ka. Magandang Maganda, ano. anong magandang ano? Yung sa picture yun. Video yan. Oh, video. Oo, maganda, di ba? Maganda Kaya, yun. kumusta naman ang buhay? Ayos lang. Ayos lang? Oo. Di nga. Oo, pogi pa rin. Pogi pa rin. Oo. Nakailang babae ka na? Ako? Oh. Dalawa. Dalawa? Oo. Ganun ba? Oo, ganun. Grabe matindi ka pala sa akin. Isa lang sa akin. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Nagbabalik na naman tayo. This is Kirby tayo. So ngayon, mayroon akong kasama dito, dalawa. Nagtrabaho ko sila sa Alcott. Same kami ng same ng kampanya, same ng mall. Ayan si ate. Ayan o. Hi! Lamig na lamig, nakabulit. Sure ka, naka-vlog ka. Oo, naka-play yun o. Tignan mo. So, nilamig siya, Ikaw nga, nakabulit. naka-sombrero ka eh. At least nakasombrero ako, hindi halata. Tingnan mo si ate, lamig na lamig. Siyempre, Ayan. kasi Ayan. malamig sa kwek. Ayun! Ilang degree ba kadalasan dito, te? Ang lamig. Pinakamataas na lamig sa Kuwait. Since na nandito ka sa Kuwait, ilang degree? Ko alam eh. Ilang taon ka na ba dito? Ha? Ilang taon ka na dito? 7 years na. Oh, 7 years. Di mo na feel yung lamig dito? Dati nag-zero. Tapos? Dati yun. Way back mga anong taon yun? Siguro. So negative, 0. Tapos ngayon hindi na masyado, no? Baka madapa tayo. Kaya nga tingin tayo kay basta baka unggo tayo sa wala. Jud. Ayan ka. Oh, cute. Wait. So ayan guys, si ate. Ano nga pala pangalan mo, te? Lulu. Lolo, mag-hi ka, baka makita nila to Hi. sa Pilipinas. Sa lahat ng taga-Pilipinas. Saan ka ba sa Pilipinas? Sa South Cotabato. Shout out mo ang taga South Cotabato. Sa pamilya mo. Shoutout na lang sa mga ano. Garagasin family. Ayun. Gasin family. Ayun, ano pa? Yun lang. Shoutout po sa mga naiwan doon, di ba? Wala na kasi tinangay na. At tinangay na ba ng iba? Oh my gosh! Tinangay pala ng iba. So ngayon guys, pauwi na kami galing ng trabaho. Ito nga, kasabay ko si ate. Ng gabi. Ang out namin alas 11 ng gabi kasi weekends. Pag weekends ka din dito guys, ang out ng mall alas 11, pero pag weekdays alas 10 lang ng gabi. Ayan. May pulis. So may pulis, nag-aamoy ang pulis. Takot? Takot ka ba sa pulis, te? Hindi ah. Bakit? Meron kang ginawang kalukuhan. Vlogs mo dyan. Ay, hindi ah. Dito magbangga dito. Saan ka ba? Dito na ako. Ha? Sige. So, babay na. Ayan si ate. Babay na. So, tawid na ate. Ayan. So, guys. Nandito ako sa kalsada. Ay, padungo ta uli. So, morning. Basa Kuwait na. Double dick. Narira mo makakita ani. Bitaw guys, napoy na siplatan na pod. Laing Pilipina ye. Taga-diin ka guys. Oh, dili. Taga-Tagalog ko daw. Ha? Taga-Tagalog ko. Taga-Tagalog ka? Ano, Bisaya man ka? Dahil marunong ako konti. Kunti lang. Oo. Unya. Ano kasabot man ka? Dahil lang ang ako ang papa ay isang Tagalog. Aywa. Pailas ka. Hi! Unsay pangalan nimo? Subscribe my channel. Akong pangalan Maria Mercedes. Aywa. Sige na, uyan mo. Ano ba dahil puyok ko nimo? Diyan ako. Yung asawa. Ay, dili. Kuyugan ako siya para vlog. Di, lagi naka-vlog lagi ko lagi. Ano ka vlog ba? Oo. Sige, hatad ko niya kay iya akong gis. Di ay mutuyok ra ko guys. Dili na ko ihatod siya kay nani siya boyfriend na siya asawa kasi mapakita tani. Ano siya ma-video guys? Oo. Ay, grabe siya. Naaro na yung video. Nangit-ngit man dong. Ay, ngit-ngit
mang kasada. Di ba kita doon kagwapo doon? Ay, wow. Ladies and gentlemen. Okay. So, Bye na, bye so guys. before ka musak ka sa inyong building, mag-bye ka. Okay, bye everyone. I am Maria Mercedes. Sige. So, yun si Sheila. Sales lady sa Mr. Bird, right? Nagkasabay lang kami. Kasi dito ang building niya at doon rin po ang building ko. So, naman ko lang siya kasi nga, dito sa Kuwait, dito sa bandang area na minsan kasi may mga syunga-syunga na mga tao. So, kayon, yung mga syunga-syunga mga tao yan, minsan nanghihipo ng mga wheat packs. Alam niyo yung wheat packs? So, yung wheat packs po, yun po yung puwit. So, ayan, kaya yung ibang mga Pilipino, sumasabay sa amin. Yung pag sila lang isa, sinusundan sila ng mga ibang lahi. Hindi naman lahat, pero mayroon talaga mga syunga-syunga dito. So, yan po. And dito, dito, may lugar kasi dito na madilim. Kagaya nito, madilim. Pero, okay lang kasi lalaki naman ako. Kung mayroong magbuang-buang, buangon po na to. Anyway guys, wala yung building. Kada kadong isa to. And then elevator. So ayan. Ay! Magandang Maganda. Oh, anong gandang ano? O yung sa picture yun? Video yan. Oh, video. Oo, maganda, di ba? Maganda Kaya, yun. kumusta naman ang buhay mo? Ayos lang. Ayos lang? Oo. Di nga. Oo, pogi pa rin. Pogi pa rin. Ayun. Oo. Nakailang babae na. Oo. Ha? Oo, dito po. Sa taas. Hindi, nakailang babae ka na. Ako? Oh. Dalawa. Dalawa? Oo. Ganun ba? Oo, ganun. Grabe, matindi ka pa lang sa akin. Oo. Isa lang sa akin eh. Saan ka nakatira? Dito is dito na. Isang ano lang pala tayo. Oo, dito po yun. Dito siya. Dito na lang babay ka muna. Oo, bye-bye po. Then, elevator. So, ayan. So, hapit na. So, bubuon lang sa nako na ihang akong vlog. And then, sunod na lang pod ang uban kay kanang kalit-kalit naman itong vlog karon. Kaya sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe na mo. At paki-click ang notification bell para ma-updated kayo sa aking vlogs. Diba? So, dito na lang. Bye-bye!